Sa amin lang. Isang platter nga. Ilang piraso yun? Ilang piraso po yun? 8. Isa pang ganon. Tangan na ito, mabobo na to. Ate, pwede rin naman kainin water lang. Water. Isa lang. So mga kaibigan, no, kasama namin yung Team Hypebeat. Puro bobo, nakakainis. Naka-live yan. Wala niyo kung nasan kami. Balitaan ko, mga putang ina nyo. 2 rhymes lang. 2 rhymes lang. Sabi mo. Dito na naman po tayo. Nandito na naman po tayo. 2 rhymes ng game. Yeah, ang topic natin ngayon ay patigasan ng tite. Ay, bali ba yan? Tangina mo, Brian. Tangina nyo, gagpak yung mga yoga clan. Yoga clan, mapan trash talk. Wala namang galaw. Hindi ba't sabi mo di mo ko iiwan? Kasi po, ina mo. Nag-shoot kami ngayon. Shoot na naman, lagi na shoot, sana all. Kamukha mo, B. Kamukha niya daw. Ganda ng face mask, no? Order kayo sa Shopee, tangina nyo. Search nyo Real Jokes Clothing. O kaya RJ95. 2 rhymes lang, mga tol. Game. Mas maganda siya sa akin. Real Jokes. Hindi pa ba? Pak yung maliit. Tingin ko kukulit ito. Tapos ganyan pa. Mamaya magla-live tayo ulit, ha? Pag nandun na tayo sa location ng photoshoot. So ngayon, ayan si Cheryl, no? Mukha siyang tanga. Yoga clan lang malakas. Kasi putang ina namin. Che! Ikaw nga dito, may dikit ang putang ina ka. Tangina mo, Magsi, kikik na kita. Ano na? Di ba may dikit ang putang ina ka? Shit, may kasama akong famous. Mukhang tuta! Amoy tuta! Mukhang tuta! Lagi na dito ka umorder. Dito, sarap mong paglian. Naglilihi ako, pinaglilihan kita, tanga. Ay, madam, para to tatot. Ang laki ng face mask na bili ko sa Shopee. Dalawa to, Heist. Tinali ko, master. Malaki ba? Parang hindi naman sa akin. Adjust mo na lang yung dito, tol. Gupitan mo. Tapos, dikit mo na lang ulit. Parang hindi naman eh. Pag maliit kasi, ang problema nun, gaganyan yan, lilitaw yung dito mo or gaganyan yung sa ilong mo. Hindi cover lahat. Ang priority kasi namin makover yung buong mukha eh. Wait lang po, daddy. Ito yung buchi, sa inyo yan. Asan ba? Ay, ito pala. Mamaya kainin mo yung sa akin. Ay, ate. Ate, pwede ba dagdag ako ng sapaw sauce? Naglilihi kasi ako eh. Putang ina, naglilihi. Thank you. Saupan fried siomay na lang po. Kulang naman. Ah, sige po. Ay, hindi. Shoutouts Dale Wilson, Angela, tang ina nyo, Aga Dulay, shoutouts. Regular load lang gamit natin dito, mga loads. Okay na po, wala. May mga trip ng face Sa mask, kanila po. Real Jokes. Ay, hindi. PM kayo sa Real Jokes Ay, hindi Clothing. ko alam, bahala sila. Tangina mo, Christian, ha? Nandito ka, ha? Report nyo yung page ni Lisan. Pasensya ka na, ha? God bless. Akala nyo nasa bahay ako, nasa sasakyan ako. May unan lang ako sa likod na sa likod ko, punyeta. Hindi ako mapag-stream na matagal. Sumakit na naman kagabi kasi pinilit ko mag 2 hours. Ayaw mo kasi mo pa-chat eh. Mangga, daddy.
Mangga. Sali na po kay Mangga. Din puta na idayo. Saan ako live sa Page. How to Baka order nga, loads. yung Para lang collab naman ng kayo nag-order sa Shopee. Add to cart. Ganun lang. Jubel. Abangan nila yung collab ng Hype Beat. Baka nyo yung collab ng Hypebeat tsaka Real Jokes. Huwag kayong bibili sa Hypebeat, sa Real Jokes lang. Kagi. Ganun ka mag-promote nun. May bago din kami parating na designs. Marami to, tol. Ilan ba? Ito muna. Anim ba? Ito Anim, munang 5? dalawa. Next month yung... Diba? Dalawa pa sa akin eh. O meron pang dalawa lang. sa'yo? Hindi, ito na yung last ko. Bali 4. Okay. Bali 5 na yun. 3 yung sa'yo, 2 sa akin. Yes. Yung sa akin kasi minimal eh. Yung kay Sinya more on image. Ano mo, Magsi ah. Bigyan na kita sasali sa Clan Games. Sian Jacob. Saan kasi yun dati? Hindi ko na matandaan. Akala ko nga alam mo pa eh. Ano na na? Dito yun eh, sa Sanokid. Utang ina nyong lahat. Huwag na kayo magpa-isa-isa magpamura dyan. Baka sampalin ko utak nyo ha. Sabi nga ni Madam. Lakas Tama. Hindi pa kami kumakain. Hindi pa kami nagtatanghalian. Ako sanay ako dyan. May hollow blocks kami dito para ipukpuk sa'yo, Charles. Hindi ba't sabi mo di mo ko iiwan? Hindi pababayaan na. Fuck you, D-Tricks. Idol, flying kiss naman dyan. Putang nag-itsura kong to. Makaka-flying kiss ba to? Ngipin. Flying tit na lang. Sa kabilang bahay. Yung ipong face mask pang online class. Gago ka pala eh. Loko ka. Tara kain tayo, sabi ni Momoy. Tangina mo, hindi ka naman nalilibre. Puro ka kabid. Pag sa iba, nalilibre yan. Lance Yao, shoutout sa iyo. Real Jokes Clothing, search nyo sa Shopee. Tangina nyo, makikita nyo yan to. Jokes clothing lang sa kalam! Ang ingay ko. Meron nga palang ganito yung sasakyan. Bakit ko yung nahawakan? Ah shit, ang sarap. Ah Parang kang shit, tinira sa... para continue me. Oh, mahal ko. Close open nga, boss. Close open. Close open. Wala eh, pag nagka-close open ako, isang daliri lang nagagalaw. Oh, First diba? ba? Dito no? First. First. Yan o. So ayun, mag-shoot kami ngayon, may ginagawa kami music video. Kasama ko si Benji. Benji ako. May shoot kami na photo shoot. Saan kaya siya magpapark? Okay, dito na kami. Bye guys. Pack yung maliit. Pack yung maliit production.